Okay mga boss, na-install na yung ating bagong pipe SC project. Ngayon, tetest natin siya. Buwang rito. Shoutout sa mga ACP. Shoutout sa mga taga pinagbarilan at mababaril kayo pagkasama nyo. Walang putas. Thank you, Wala. Alright mga boss, ngayon si Boss Dela ang mag-ating tiga sound check. Shoutout sa mga viewers! Alright, okay, start mo. Ayan, mag-boom! Nagtakas! Yan! Yan, mag-boom! Nagtakas! Yan! Oh yeah. Okay mga boss, hintayin lang natin siya bumaba yung kanyang yung minor niya, then saka natin siya i-ready. Tagsay na, ngayon, tagsay na ni Boss Dela. So yan, mag-boom! Alis na mamaya ni Daddy. Hahatid si Mommy! Yan, ito ang lakas ng motor niya! Sobrang lakas! Okay, sound check. Sound check ha! Start na natin ang ating Boosty 10.